Idineklara ang November 4 bilang Day of National Mourning para sa mga biktima ng Bagyong Christine noong October 21 to 25, 2024. Ito ay sa bisa ng Proclamation No. 728 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nagpakita naman ang pagkikiisang lalawigan ng Pampanga sa pagdadalamhati ng mga naulila dahil sa pananalasa ni Christine. Kaugnay nito, naka-half-mast ang watawat ng Pilipinas sa Capitol Grounds. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC as of November 4, aabot sa 150 ang naitalang namatay sa buong bansa dahil sa bagyo. Sa kabuuan, nasa higit 8 milyong individual ang naapektuhan. Samantala, kilala ang probinsya ng Pampanga sa panguna ni Governor Dennis Pineda at Vice Governor Nanay Pineda sa pag-abot ng kamay maging sa ibang lugar, kagaya na lamang ng tamaan ng malakas na lindol ang Abra noong 2022. Sinabi naman ni Governor Pineda na nakatakdang magbigay tulong ang Kapitolya sa mga nasalanta ng bagyo sa Bicol Region. Meron po kaming schedule sa Bicol. Kaso tinatansya ko lang, nagre-ready lang po kami at kumukuha pa po kami ng data, pero definitely tutulong po ang Kapampangan sa Bicol Region po. Dito sa Pampanga, aabot sa 77 barangay sa 8 bayan sa lalawigan ang nagundas na lubog sa baha. Batay sa situational report ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Okay pa naman po. May mga baha pa rin ho, pero syempre compare what happened to Bicol Region, iba pa rin ho. Ano pa naman ho, sa sitwasyon natin, kaya pa naman ho ng mga Kapampangan. Pero still, kailangan pa rin magbigay ng tulong pa rin doon sa mga nakalubog until now. Aabot naman sa halos 170 milyon pesos ang halaga ng palay na nasira dahil sa Bagyong Christine. Isa sa mga naapektuhan ng magsasakang si Ronaldo Almodal mula sa Barangay San Miguel, San Simon. Talagang medyo nahirapan, kaya lang siyempre wala tayong magagawa dahil kasi ang nag-ano yung taas yung si Lord ang nag-ano niyan, kaya wala tayong magawa. Tayo namumursintuhan lang. Nananalangin nga ako nga sana magkarami para mayroong kikitain. Kaso lang, ang natira, nagkaroon ako ng utang. Ang 600 kabansanan ng palay na dapat aanihin, umabot lamang daw sa 220 matapos malubog sa baha ang tanim. Talagang nalubog Pagka nung sumapaw na siya, lumabas na yung bunga, binagyo, tapos nakahiga, nalunod sa tubig, ngayon walang bunga. Bukod pa sa nabawasan ng ani, lugi pa raw siya sa presyo ng palay sa merkado. Nung hindi pa binagyo, dito sa gumagapas dito, nagkakalaga ng, hindi pa rin, may 1950, may 20. Sa ngayon nga, ang palay nga panay ang ulan, nakuha lang ng 1450. Kaya upang makaraos, umaasa na lamang si Almodal at ang kanyang asawa sa pagtitinda ng ibang gulay kagaya ng kangkong. Ang 66 na magsasakang si Pedro Mendoza naman, bagong tanim ang kanilang binhing palay nang tumama si Christine. Bagamat pawis at salapi ang nasayang, wala rang magawa ito kundi ipagpatuloy ang kabuhayan. Basta't nung minatras yung danom, limbog kami, makapagsapalaran kayong pasibayo. Ngayon, nung mupul, swerte. Nung kay mupul, talagang makanyan. Liana Canilaw, SIL TV 36 News.